Konnichiwa! Hello! Welcome back to my channel! Oh, barely, I need you now. I need you now. I need Introducing Heian Stories channel members. Space Elephant, JHN Cares, Sykes World, AR Photography, Kawada Channel, ROJ OFW TV, Miriam B. Santos. Let's enjoy at the Storyland! Hello! Magandang buhay! Heian Stories! Jason Cares. Welcome to our live stream. Live stream? Ay, May pagka-ano pala to si Hen Stories eh. May pagka-laugh trip. Just for laugh. Guys, we are going to do unboxing today in our video. Ano bang ibig sabihin ng unboxing? Yung box, gawin nating Yung box, magiging hindi siya box. Ganon. Lol! Wale. Wale. Okay, guys. So, let's check what we have. And Sumi-chan is extra. Yes. Tada! Ayan. Hindi mawawala yan si Sumi-chan. This is what we call box. Yes, from Amazon. Amazon JP. Yes, JP, Japan. Japan. And, tadan! Ganyan siya kalaki. At Isik mo nga anong meron. talagang mabigat. Uy, ang bigat. Uso. Joke lang. Ay. Eto na. Tingnan natin kung anong nasa loob nito. Sige, buksan mo sa open. I'm so excited. Buksan sa open. Ayan si Saan ba? open. Ito ba? Ayan. Sige, ikaw na. Ano kayang nasa loob? Ano Sino kaya? makahula nito? In 1, 2, 2, 3. 3. Ching! Ay! Wala akong nakahula. Wala. Sige. Paano? Wala Di man good live. Wala kang viewer eh. Hindi Wala live. viewer pala. Ay. Dali. Eto na. 1, 2, 3. Release the box. 違うよ。それでないよ。これだよ。これで。違うよ。 Hindi ito. これだよ。 Ito nga eh. Ay. Yush. Yan. Reveal ko na ako muna mauna manood. Manood. Ako na Ayan. Lumabas na. Dalawa siya. Yush. Yun no? No. Package siya. Ayan, so daw. Ito yung pinaghirapan talaga to eh. Pinaghirapan talaga to para makuha. No, may pink doon. May pink pero ayoko ng pink na eh. Yun! boxes pala
pala. boxes. May in-unbox namin, may dalawa pang box. So, ang pangalan niya ay, ito po ay Briskyjp. Briskyjp. At ito ay may different colors. Yun, black, gray, Ako hindi na ako pink. makapaghintay. Bubuksan ko na. Dalawa para sa akin, isa sa akin, para sa kanya din yung isa. Bubuksan ko na. Bubuksan. Mga kabayan. Excited. Sinong mauna? Excited. Ito, wate. Kakatukin muna siya bago siya i-ano mga kaibigan para malaman niya na may May tao. tao. Mm. Knock, knock. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ako na. Ano sa'yo? Na. Ay, may ano pa. May charger. Charger yan. May Smartwatch charger. kasi. Ito na. Maliit siya, mami. Ah, Malaki ba yan sa'yo? Pang ano to eh? Dubi, Pang bata ba dubi, to? dubi. Hindi. Dapat malaki. Dapat sa akin yan. Malaki siguro yan. Hindi eh. Mas ma-adjust man na. Pareho lang, no? Tadan! Pareho kami ng kulay. Ma-adjust man, tadan. Adjustable. Oo. Ayan. Kala ko ganito kalaki. Yan, first ever Try natin. smartwatch. Nakauna, natin. i-flip natin yung ano. I-flip. Ish. Parang hindi ko na magagamit yung Ish. ano ko ah. I-flip. Iyan. Tapos, tanggalin ko muna yung watch ko. Shout out sa coach na watch ko. Bigay ito ni Daddy last year. Iyon. Ayun. Iyon na. Iyon, no? And then, paano ito Paano? gagawin? Dapat i-charge pa yata to. Charge ba? Saan ba i-charge to? Paano siya i-on? Parang hindi kasya sa akin eh. Kasya yan, uy. Ito talaga? Ito ba yung talagang totoong smartwatch? Guys, pasensya na first time po kasi namin maka-smartwatch. Okay na naman pala eh. Kala ko, maliit sa akin. Itawag ko na dad. Pareho lang pala kalaki eh. Kala ko maliit. Ayan, di ako marunong magtaon. Ganyan yan oh. Hantay kayo, hantay! Ano hantay? Ito. Talaga? Yun yung button. Yung sa'yo, hantay. Kana. Kasya lang sa'yo, pero sa akin, tingin ko, hindi bagay sa ko, resto. Di naman, gasusultin mo lang yung Yan. Yun. Smartwatch. Itong smartwatch, mga kaibigan, ito yung mga relo na matatalino kaysa iba eh. Matalino to. Yung laman ng box niya, meron siyang charger. At meron siyang Dad? Meron siyang, sa back and front. Ano yan?